Ay mga kabuka na ako sa ibabaw sa kable na mo. Dari si Uncle Dragon no. Ang mga kauban nasa ubos. Nipatong mo diri mga kabuka kay ang ikwaan ang eroplano nga nag-spray diri. Sagingan. Nisprayan yung mga dahon mga kabuka para dili magsakit. Di magsakit dai. Ayan mga kabuka. Ang eroplano diri mga kabuka, ina-sprayan niya dahon para di sa magsigatoka, di sa malaya mga kabuka, mamatay yung mga insekto. Ay mga kabuka, kuhaan ko pa, mubalik pa to mga kabuka. Let's go. Para mga kabuka. Bidisina nang nasa ano mga kabuka ng puti. Puti, bidisina yan. Hapa ta mga kabuka, masing makitaan ta. Ayan o. Ayan o. Una mga kabuka. Ay mga kabuka oh. Nag-spray na mga kabuka. Para mga kabuka. Bidisina nang nasa ano mga kabuka ng puti. Puti, bidisina yan. Ay mga kabuka na ay naguyog basiyo. Kauban na mo kanang ginasangitan og saging mga kabuka. Ano si ayo man. Ayan mo ni ginasangitan og pan mga kabuka. Saging. Di ay sagit ang saging para di siya mabrowsing. Mga kabuka kaning murag pisi mga duha ka pisi mga kabuka, di na sa pisi, kable na siya. Ano diyan maglatay ang saging mga kabuka padung sa packing. Daraw. Padung na sa packing mga kabuka. Na ako sa ibabaw kay akong gibidyohan ng kuan ba, eroplano nga nag-spray. Airplane. Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye!